Hello guys! Good afternoon! This is Diamond Peachy again. Magandang araw sa inyo. We're gonna cook one recipe with your leftover chickens. Ang ating pong lulutuin ngayon ay mixed vegetable with chicken lumpia. Ito lang po ang ating mga recipe. Shredded chicken, lumpia wrapper, mixed vegetables, soy sauce, onions, and garlic. Simpleng-simple lang po ito. Yan lang po ang ating ingredients. Samahan nyo na po ako. Halina, magluto na po tayo. Atin pong unang gagawin, magpainit lang po tayo ng kawali. Lagyan po natin siya ng oil para atin pong magisa ang ating onion and garlic. Ayun na po, mainit na ang ating mantika. Una po nating isosote ay ang ating garlic. Papupulahin lang natin ng konti ang ating garlic until golden brown. Nilagay na po natin ang ating onions. We're gonna saute the onion with the garlic. After po natin i-saute ang garlic and onion, we're gonna put the shredded chicken. Then after that, we're gonna put some soy sauce. Ang bango. Then after that, we're gonna put the mixed vegetables.
Mix it all together. Yan po ang ating chicken mixed vegetable lumpia. Ayan na guys, ang ating ipapalaman sa ating lumpia, ang ating chicken with mixed vegetables. Ginusa na po natin siya. Ang gagawin po natin susunod ay papalamigin lang natin siya, let it cool down, bago natin siya balutin sa ating lumpia wrapper. Habang hinihintay natin mag-cool down ang ating chicken with mixed vegetables, i-prepare na po natin ang ating lumpia wrapper. So, isa natin siyang tatanggalin para paglamig ng ating ilalagay sa loob ng wrapper, ready na siya. Ayan na po, papakita ko po sa inyo kung paano natin babalutin ang ating chicken lumpia. Po. Ayan po. Ayan po. Ito na po, nabalot na po natin ang ating lumpia. Samahan nyo naman akong pirituhin natin siya. Pipirituhin na natin ang ating chicken lumpia. Samahan nyo ako magprito. Hello! Andito na tayo, magpiprito na tayo. Pinainit ko na yung ating pan. Nilagyan ko na rin siya ng ating oil, okay? Yan, na-preheat na po natin siya.
po. Pipirituhin lang natin siya until golden brown yung ating wrapper. Ayan po, binaliktad na po natin siya. Pinipirito na natin yung the other side. Until golden brown po. Hello guys! Ito na po ang ating finished product. Ang ating chicken mixed vegetable lumpia. Yan na po siya. Kain na po tayo. Sana nagustuhan nyo ang aking episode ng pagluluto ng chicken mixed vegetable lumpia. Halika na po, kain na po tayo. If you're new to my channel, please don't forget to like, share, and subscribe, mga friends. Thank you for watching.